Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV. Welcome to my YouTube channel. Ako nga pala si Pasamok TV Travel Update. Meron na naman tayong bagong i-update na bagong bus. At ito yung bagong labas ngayon na naglabas na sila ng kanilang biyahe. So ayun guys, meron tayong i-update ngayon na bagong bus. At bago natin simulan ang pag-update, meron pala tayong isa-shout mo ng mga mahal nating viewers. Shoutout nga pala kay LED Gopi House. Shoutout din kay Prissy Diaz Official Vlog. Shoutout sa iyo. At shoutout din kay Nonoy TV Official Vlog. Shoutout din sa iyo. At shoutout din kay Shaira Nicole. Yun, shoutout din sa iyo. At hindi ko na makalimutan pala ang aking fiancé, Prissy Official Vlog. Shoutout sa iyo kasi na nahuli ka. Okay guys, okay, wala na tayong isa-shoutout. Bago tayo magsimula ng update sa bus na ito, mag-intro muna tayo. Ayun guys, I'm back, Pasamok TV Travel Update. So ayun guys, ito na nga yung bus na i-update ko. Ito ang bus na Arandia Line bus. Yun, naglabas sila ng kanilang biyahe. Ang sabi dito sa post nila, would like to inform you that starting on December 13 to December 31, 2021, we will be having 2 trips daily. So ayun guys, ang sabi dito ay meron silang dalawang biyahe kada isang araw. So wala naman sinasabi dito kung galing ba ng Bicol o galing ba ng PITX o kung saan. Basta ang sabi dito, having to trip daily. Ang schedule pala ng kanilang biyahe, sabi dito guys ay ito, babasahin natin. Schedule of the said trip: aircon 2 PM daily, ordinary 4 PM daily, departure from PITX to Pudaran and vice versa. So wala dito sinabi mga ka-update kung point to point ba o hindi yung baba ng Arandia from PITX to Pudaran. Walang sinasabi dito kaya hindi ko masasabi kung point to point ba to. So ayun guys, about naman sa pamasahe, ito yung pamasahe, yung mga hinihintay ng lahat. Ang pamasahe po ng ordinary ay 839 pesos. At kung kayo naman ay gusto ng aircon ay 1,100 pesos from PITX to Pudaran. At yung 839 pesos ay from PITX to Pudaran. So ayun guys, wala ring wala ring pinost dito yung Arandia about sa requirements. Dahil siguro alam na ng lahat kung ngayong December kung anong requirements ang hinihingi ng PITX. Kasi ang sabi dito ng Arandia, for additional inquiries please do call and text here. So nagbigay sila ng contact details. Ito yung contact number para tawagan nyo. Kung halimbawa magbubook kayo ng ticket o magbubook kayo ng pauwi na kayo ng December, kaya bilis-bilisan nyo na dahil medyo marami magbubook dito kasi ayun na nga, siguro kulang pa yung bus na buwabiyahe ng probinsya. Kasi idagdag ko lang to guys, nung umuwi ako, galing ako ng Maynila, kukunti lang talaga yung bus na bumabiyahe papuntang Bicol. So yung guys, ito yung number na ibinigay nila, 0995-789-5983. Ayun guys yung contact details. At tawagan nyo yan kung gusto nyo ng malaman kung anong requirements, kung ano yung kailangan, kung ID ba o anti-gym ba o vaccinated, o kung hindi man kayo full vaccine, kung hindi man kayo tawag dun, hindi man kayo 4. So
Ayun guys, kayo na lang ang magtanong dahil may bigay sila ng contact details eh. Wala kasi silang linagay at walang linagay yung Arandia line sa page nila na ganito nga. So guys, sa magtatanong pala dyan, biyaheng Bicol only lang to ha, yung Arandia line. Wala po silang biyaheng Visayas, Mindanao o basta sa labas ng Bicol region. Wala po silang biyaheng nakapost dito. Okay guys, sa mga nagtatanong, ito po yung karagdagan na mayroon akong karagdagan na ipapakita sa inyo. Ito yung travel requirements ngayong December. Okay, babasahin ko yan guys ha. Tutok nyo yung mata nyo sa screen ng cellphone nyo at babasahin ko to. Okay, pero lalabas din to sa screen eh, kaya huwag kayong mag-alala. For vaccinated individuals, okay, kung ikaw ay fully vaccinate na, hindi mo na kailangan mag pa-antigen dahil ang sabi dito, kailangan mo lang dalhin ay vaccination card kung ikaw ay fully vaccinate na at valid ID with photo. So, ibig sabihin ng valid ID guys na with photo, yung ID nyo kailangan mayroon picture nyo para siyempre alam nga naman magpapakita kayo ng ID walang picture di hindi kayo makikilala. So ayun guys, para lang yan sa mga full vaccine at meron ng vaccination card. Pangalawa, for partially vaccinated individual, yung hindi pa fully vaccinate kailangan nyo pa rin mag pa-antigen, o ibig sabihin negative antigen or RT-PCR test result. Yung guys, kung sa PTX kayo sasakay guys, doon ang antigen, hindi kayo pwede magdala ng antigen result sa PTX dahil bawal po yun, hindi nila pinapayagan. Only in PITX lang kayo dapat magpa antigen. Tama ba yung sinabi ko? Para nagkamali ako dun sa una eh. Antigen guys ha, antigen. At ganun din isang valid ID with photo. Ganun pa rin yung yung hinihingi. Okay. Pangatlo, for unvaccinated individual, ganun pa rin po, parehas lang ng hindi ka full vaccine at hindi ka pa nababaksin, negative antigen or RT-PCR test result. Tapos isang valid ID with photo. Ganun pa rin guys. Ang naiiba lang dito mga ka-update yung pag fully vaccinate ka na o tapos meron ka ng vaccination card, hindi mo na kailangan magpa-antigen at hindi mo na kailangan magpa-antigen sa PITX dahil yun na lang ang dadalhin mo at saka isang valid ID. Yun ang yun ang nakalagay dito sa travel requirements ng PITX. Okay guys, disclaimer lang po sa lahat ng aking mga viewers, sa lahat ng aking manonood. Alam ko na libo-libo na kayong nanonood sa mga update sa mga biyahe. Guys, itong ibinablog ko na mga biyahe ay base lamang sa mga nakapost na sa page ng mga bus na bumabiyahe ng Bicol, Visayas, Mindanao. Kung meron man po akong pagkakamali, humingi ako ng pasensya, pero sana nandun pa rin ang iyong suporta para kay Pasamok TV Travel Update. So, okay guys, ayun na nga, sana nakabigay ako na naman ng bagong tulong sa inyo para sa inyong mga biyahe, kasi alam ko pagdating ng December, lalo na pag malapit ng Christmas season, ay mahirap na magsakay ng bus at mahirapan kayo sa pag-book. Kaya itong mga binablog ko ay para sa inyo at para din sa lahat ng mga biyahero papuntang Bicol, Visayas at Mindanao. So ayun guys, sa mga viewers ko na umuwi pala ng Masbate o gusto umuwi ng Masbate, guys, wala pa talaga akong update sa Masbate dahil wala akong bus na bumabiyahe doon. Siguro kadalasan kasing nakikita ko ay bumabiyahe doon ay ang van, door to door sila, pero wala po akong nakikitang bus na
bumabiyahe papuntang Masbate, kaya pasensya na hindi ko yun ma-update. Siguro mga ka-update sa ibang mga vlogger, sa ibang mga nag-update, baka meron sila, pero sa akin po wala pa. Okay guys, ang background ko ngayon ay meron dito sa likod ko ay merong santol at ando naman mangga. Nandito guys. May nag-away ng aso. So ayun guys, sa mga nanood sa vlog ko ngayong araw, update dito sa Arandia Bus Line. Pasensya na at merong tao doon sa likod. Ayun nakita sa camera. So ayun guys, may tumatahol na haso. Wala ka dyan. Nawawala ako sa ala, tumakbo pa, dalawang duwende. Ayun na, tumakbo sa may mangga. So ayun guys, sa lahat po ng manonood at sa lahat ng dumaan dito sa aking channel, Pasamok TV Travel Update, huwag niyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV Travel Update. Pindutin niyo rin ang bell notification para sa lahat ng i-upload ko ng mga about sa biyahe ay manunotify kayo. Tumatahol na yung aso. Babay na sa inyo, mag-ingat lagi at may pandemic pa rin kahit magpapasko na at sunod nitong bagong taon. Bye bye guys, ingat lagi. Bye bye.